Yan guys, busy tayo. Diba? Kahit busy tayo kulang. Yan. Tingnan natin na maraming buto-buto yung lemon. Maraming seeds siya. Kailangan tanggalin. Ayan. Kasi pag ginawang juice, ayan guys. Mapait siya yan. Mapaplapag na yan. Maraming seeds. Kailangan tanggalin. Siya o walang merong ganda yung pang detox to guys, detox. Kailangan kasi tanggalin yung ano. Kasi ang tanggalin. Ito naman, summer breeze. Siya, asparagus siya. Iniinom kasi ito ng presko. May pressing. May apple, cucumber,